Tara game, busina ka tatlo. What is up mga Boplaks? Magandang araw ulit sa inyo. At ngayon kukunin na nga natin ang ating bibiling TopBox dahil nakapagpakabit na tayo ng TopBox bracket na galing po sa Biker Toys. At ngayon pabiyahe kami ng San Pedro, Laguna, galing dito sa Imus, Cavite. Let's go. Yan na nga, papunta na tayo kay Bhabe Chan. Siya ang gumawa ng mga ilaw ng mga nagdaang motorsiklo ko po. Kaya ganun na lamang rin ang tiwala namin kay Bhabe Chan. Tsaka pag tinignan mo ang presyo ni Bhabe Chan, talagang very competitive sa lahat po ng nagmamarket ng iba't ibang parts ng motorsiklo. Kaya masisigurado ko sa inyo na garantisadong mura ang kanyang mga presyo. Ano? Ayan nga pala si Papa RD kasama natin. Ayan ang lehitimong Boplaks with racing slippers and racing shorts, papuntang San Pedro, Laguna. Yan ang isa sa mga unang sumusuporta sa atin, sa ating channel, si Papa RD. And by the way, mga Boplaks, single yan. Baka may kakilala kayo, ipakilala nyo na. Watch out, watch out. And shoutout nga pala sa Biker Toys din kahapon sa napaka babait po na empleyado at may-ari ng Biker Toys. Napaka daling kausap, very strict ang may-ari, pero napakagandang bagay din yan dahil nasisigurado niyang walang magiging problema ang gawa ng kanyang mga tao. So thumbs up sa Biker Toys. Woo! Si Papa RD ang madalas nakasama natin sa lahat ng mga ride po natin. Kaso lately nag-quarantine yan. May tropa kasi kaming nag-positive, hindi ko nababanggitin ang pangalan. Nagkaroon siya ng close contact with our friend na yun na nag-positive sa coronavirus, COVID-19. Yun, kaya napilitan mag-quarantine din yan. Ngayon mga negative na yan, nakalabas na rin yung friend namin na yon na nag-positive sa COVID-19. Ingat, ingat, ingat mga Boplaks. Hindi biro si COVID-19. Pero bagamat nag-positive yung tropa namin na yon, walang naramdaman yun kahit ano. As in wala. Nurse kasi yon, pabalik na sana siya ng trabaho, kaso kailangan mag swab test, so nagpa-swab sila. Ayun, nag-positive. Nakita nyo kung gano'ng karaming bikers ngayon na nandito. Wala na silang mga mask. Malulupit ang mga tropa nating mga bikers dito. Papakitaan nata ako ni Papa RD ng banking niya. Open Canal Road na nga po tayo. Kasama po rin si Papa RD. Sobrang init mga Boplaks, tapos nagta-traffic ng ganito. Ay buhay. Sa mga hindi nakakaalam kung paano pumunta ng San Pedro, napakadali lamang po. Ito, diretsuhin lang natin tong open canal. Pagkadating sa dulo, daang Hari, tapos daang Reyna.
Along Daang Reyna, doon matatagpuan natin yung lugar po na pupuntahan natin kina Papa Bhabe Chan. Sa mga hindi nakakaalam, ilalagay natin sa description below po ang Facebook page ni Papa Bhabe Chan. Masisigurado, garantisado na mura at kalidad ang mga tinda ni Papa Bhabe Chan. Mga projector ng dating MSI 115 ko hanggang sa Sniper 150 ko, yung mga ilaw nun si Papa Bhabe Chan lahat gumawa. Sigasig ang kuya mo. 15 days nag-quarantine, sabik na sabik. Ito pong diretsong ito ay pa San Pedro, Laguna na po. Diyan yung pa MCX, pa Alabang, tapos ito pa San Pedro. Ayan na, lumastrap na si Papa RD eh. Tandan muna natin. Hinihintay ko lang lumastrap eh. Aliwin nga siya, kinwarantin pagka ano sa aliwin. Motel, puro motel sa akin. Puro Hay. Magkano sa ganito? Hindi na naman binigyan sila ito. Sa ano yan eh? Talaga to. Sa nag-iiba kasi kulay niya yung pagka ano. Kaso nga lang pag hologram nagda-dark na. Oo, parang ang dilim, hindi masyadong ano. Kaya pag magpapa-hologram ka, mag-adjust ka ng hologram. Ito, digitan natin yung mga sakyan dito. Puta, napit talaga tayo niyan. Sa gitna, parang windshield pa rin. Ganyan magpagalit. Lakasan mo ng konti. Kinakabahan, nakatingin pa yung ari eh. Basag na kasi. Basag. Kaya pag nagkagawa sila, itatanong night glow, si kami na sa labas. Hintayin mo pa sabihin ni Babing, napakabobo mo ah. Pangit pa rin sa ano. 45 liters na box. May paano pa. Double wrap pa. May backrest na. O, bakit? Bigat nito. Ano timbang nito? 45 kilos. Kasi 45 liters eh. 1 liter, 1 kilo eh. Pinukuha niya, tapos meron dito, napakasamang tao na ito. Kasi sa helmet dito? Oo, kasya daw. Ay, Nay! Full face kasya? Meron na backrest dito. Kasya full face dito? Oo. Opo. Parang hindi ah. Subukan natin. Piling ko yung helmet ko, hindi kasya dyan. Ito meron eh. Ayun, kaya nga eh, kaya pwedeng tanggalin to eh, para hindi dumoble eh. Hindi, parang ganda. Oo nga. Hindi pwedeng hindi. Kasi Hindi pwedeng hindi ito kasi yung ano, lock nito. tignan mo.
Ito dalawa. Ang ano dyan, Pwede. dalawang tornilyo lang may kakabit mo pag tinanggal mo to. Okay, sige. Gets? Power. Power pa. Subukan niya natin helmet. Tagalin mo na yung ano pa. Helmet check. Dahil dun sa ano, kasha. Oo nga. Kasha, panis. Bangga oh. Saan? Bangga. Nabit ko. Ito kasi sabit eh. Uy, masisira. Gago. Hindi, tagilid talaga. Hindi pwede. Oh, kasha yan. Oh, ha? Oh, ha? Kasha helmet? Hindi na kaya ako matatalsikan ng putik niyan. Pupasok pa rin dito eh. May butas pa rin. Hindi, ito ba? Yung plaka malagay mo dito. Iwasan mo nilang dumaan sa puti ka. Alam mo na to? Hindi. Yun, sakto. Ituro mo sa akin. Hindi ko alam yan. Ito, pag di pa nakalak yan, mapipress mo naman tayo, may kita mo yun. Pag naka-press, pwede tanggalin. Yan. Parang yun yung pinakalak niya eh. Okay. Yan. So pag naka ano, hindi mo mahila. Paano ang lock niyan? Sa susi. Lock mo na. Negative. Hindi mo na mapipindot. Okay. So, hindi mo na Ganun matatanggal din. to. Ganun din sa taas. Isa lang masusi naman. Okay. Oh, tapan mo na tong karton dito. Hindi, papasok mo yun. Libok mo to. Tangal, lilipad yan. Wag. Hindi, sakto. Tama nga. Buksan mo to. Yan, pwede malagyan ng mga. Yan nga sabihin, magde-deliver tayo. Pag... Duhan kasi. Wala ang balik ka mo. Literal na TopBox. Try mo nga. Eh, okay nga. Wag gago. Saka marami kang paggagamit ako. Lilipad yan, hangin at hangin yan. Alam mo, ako sa bahay yan. Saan paglalagay niyan? Lagayan ng mga tuta. Nagkawin ng mga tut. Yung ibang mga vlog, Oo, yung iba ganun. Uy, tangali mo tato, oh. Made in China nakalagay, oh. yung sa tape. Tagalin mo nga ito. Tangina na ito ni RD, galit sa China kasi itong hayop natin. Wala ka. Pasugurin ko to sa China eh. Pag nakita ng China yung motor mo, Oh puto, natanggal nga. Oh. sabi sa'yo, bumili ka na eh. Magkano yan? Magkano yan? Ano, bibili na na RD. Sige, bilhin mo. Sige, bili mo. Magkano ba yan? Magkano yan? Hindi ko alam. Magkano? 250. Hindi, sige, bilhin mo muna. Tapos hihingi ako sa'yo. Para gamitin sa kotse yan. Ngayon, nagtitira. Ano, titira? Lahat ng binibili kong panglinis, ginagamit ang sabi ko sa sasakyan. Dapat ata talaga binabuff yan. Hindi, dapat Hindi, may ceramic coating yan. May wax na nila. Plano ko na yun, magpa-ceramic coating yan. Naghahanap nga ako ng malapit sa atin. Kasi mga napapanood ko, iwan ng 3 days yung sasakyan. Hindi naman pwede ganun. Iiwan ko yung ano, puta, pintura na ata yung Bhabe. Mabaya sa sobrang linis niya, dumula si JM. Hindi nakakapit. Sabi mo, gentleman, baka naman. Baka naman. Ellery, baka naman. Ano yan? Ano yung nilagay mo huli? Ano pa lang? Black is black. Hindi, inaano pa lang namin yan. Sample pa lang. Sa mga black lang na kaka. Ito lahat, tinesting dun sa part na yun. Puta. Mamaya back na talaga yan. Uuwi na lang ka na. Sabi, motor mo, malis ka itim ah. Mag-uwi mo puti. Kala mo mukha lang na mini-makeup-makeupan.
Akala mo nagme-makeup lang talaga si Bhabe. Ano yan? Brake fluid. May kulay. Tanggal? Mahirap si Pate. Tanggal na. Oo nga. Ang bilog-bilog. Ito kasi pag... Ang tanong doon, sa dami nung nilagay mo, ano yung nagpatanggal? Dito natanggal na kasi may natira pa din. Yung punas, si pamunas pala yun. Ayun, ito meron na. Hintayin mo habi, kukulo na yan. Kukulo yung pintura. Ito kasi pang ano talaga, pang acid rain talaga to. Tinry ko lang kung kakayanin kahit hindi ka na mag-acid rain. Kasi masyadong concentrate. Pinunas-punas, may pang-acid rain pala talaga. Nahirapan mo yung sarili. Si Knight nakahandang tumawa lang eh. Oh. Naghihintay lang to ng content eh. Yun na nga mga Boplaks, nakabitan na tayo ng TopBox para sa ating NK400. Pwede na tayo, may storage na po ang ating NK400 ngayon. So pag nabiyahe tayo, hindi na mahirap na kailangan natin mag-bag. Hindi na. I-link ko na lang sa baba, sa description below, ang page po ni Papa Bhabe Chan. Napaka-solid po gumawa ng ating tropang yan. Ang magiging problema nyo na lang sa kanya po ay kung wala siyang gawa pag pupunta kayo. Dahil napakarami po na napunta kay Papa Bhabe Chan. Pauwi na tayo, kasama pa rin natin si Papa RD. Ayos ba mga Boplaks? Ang susunod na upgrade naman na ating pag-iipunan ay ang crash guard po ng ating motor. Napagdesisyonan ko na, nalalagyan ko ng crash guard ang ating NK400. Yun na nga, medyo dagdag bigat ulit pero ayos na rin. Ang mahalaga eh may protection yung makina natin in case na bumagsak. Wag naman sana. Woo! Kung puta. Tara gay, busina ka tatlo. Ikaw mo. D for the views. Lingon dito for the views. For the views.